Kaya naman kayo dyan for today's video. Hello, hello guys. Ang hindi mag-hi, lasing na. What? Oh, dito. Labi na ko sa Tagbalay. Ata, puraw pang Tagbalay. Ayan guys, for today's video. Papay, mag-hi ka dyan. Kay, ikaw nang kasunod. Okay. Ayan mga guys. Nandito na po sila gumagawa na ng salad. Huwag nyong tapsiin ha. Oh, pakliin mo yan nang maka-shoutout ka. Sige na, huwag kang maalo. Ayan guys. Ito po dito yung Barangay Vigo, Loang, Northern Samar. So ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Vigo. And for today's video, pupunta po tayo ngayon sa plaza at titingnan natin doon yung kalagayan ng setup ng catering services. So mega love shoutout po sa ating catering services sa kasal ng aking kapatid. Ayan, kila Ma'am Sil sa Diananias. Mega love shoutout po. So tara guys, puntahan na po natin. Bago tayo pumunta guys, puntahan muna natin yung kitchen. May lulit! Halika! May lulit, lasaka! Halika na! Ayan tayo guys. Dito tayo sa kabilang ibayo. Ayan guys, ito dito yung bahay ng bride. Ang laki guys, oh. At narito na yung mother kong rebonded. Ito po yung mother kong rebonded at ito naman yung tita kong straight hair. Ay, curly hair. Oh, di ba? Ang laki ng kanilang mga bahay-bahayan for today's video. Oh, ayan si Waha. Bata pa po yan pero mamara na po yan. At ito naman po yung ating master basta. Ayan o. Yung kanilang niluto, puro lang nilapuahan. Wow, wag ka nang magreklamo. Nasabay ka na sa video. Hindi ka na makakapalag pa. At ayan si Kuya Entoy. Siya po ang lahat ng may pakana ng mga pagluluto dito. Kapag matapsi po yung lasa, siya po ang inyong basulin. Ala, sige, mag-shoutout kayo dyan. Dahil sa catering naman pala kayo eh. Akala ko kung sino kayo. For today's video guys, sila po yung catering services. Pupuntahan po natin sila mamaya for today's video. So ngayon sila po ay magde-deliver muna. Delivery boy muna sila ngayon for today's video. Ayan, shoutout po. Ayan po si Insina Annalyn. Siya po ay taga Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar. Mag-love shoutout po kay Insi Annalyn Julianis Servito. Sa mga Julianis dyan sa Barangay Tarusan, shoutout po sa inyo. Ayan, aluhin po siya. At yan naman po si May Lulit. Ayan po siya. Eko talagang pupukusan ko for today's video. Hi kayo dyan. Ayan guys, ang ganda-ganda po dito. Ayan mga guys. At ngayon papunta na kami sa plaza. So tara na. At ayan, ito dito yung mga kasamahan ko. Tok, mag-hi ka Tok. Bakit ka naaalo? Pag mga ganyan, hindi dapat kayo naaalo kasi minsan lang yan sa talang buhay natin. mga artista na tayo for today's video. Ayan. Yung nanay kong nagpariband, nandun po siya sa kahuli-hulihang bahagi ng daigdig. At syempre, yung magandang pamangkin ko na 15 lang ang puksan. At saka si Insina Annalyn na taga Barangay Tarusan. Shoutout po. Pupunta tayo ngayon sa plaza at ating titingnin kung ano na doon ang kalagayan ng plaza. Ito po dito yung Barangay Vigo. Mega love shoutout po
Ayan na oh. Nakaklaro na natin yung tulda for today's video. Hello, mag-hi ka naman dyan for today's video. Ayan, panoorin mang sarili mo bukas. Nga, papunta ka pa lang, pabalik na siya. Hadi na. Oo, mapunta yan dito mamaya. Ha? Mag-umpisa pa lang manlaban. Ayan guys. Ito po dito yung kanilang plaza. At yung nauuna po dito si Insina. Hi! Mo pa nga kulop. Yeah, di kami na mabulabog. So, grabe guys. Ang laki po guys ng binyo at ang lawak. Ayan o. Ayan mga guys, nagkakaribukan na po sila for today's video. Hello. Bakit kayo naaalo? Hi. Oh, huwag kayong maalo ha. Nagkakaribukan na po sila ngayon dito. Hello sa inyo at nagharubas na talaga sila para talaga makabuelo sila sa kanilang dekorasyon. Oh, pakliin mo 'yan nang maka-shoutout ka. Sige na, huwag kang maalo. Ayan, ang lawak pala ng kanilang nasakupan dito. Hi. Hoy, Nining, bakit ka umaakit dyan? Halo, agayan din sa... Halo, agayan na din sa kandatulda. Guys, abangan natin yung final look bukas. O kaya kahit mamayang gabi. Ayan o, yung nanay kong nagpariband at ang tita kong curly hair. Ano ba yan? Humukal tuloy yung ubo ko. Tawang-tawa sila oh. Mga guys, for today's video. Hala na, hindi. Diyan ka. Bibidyohan kita, papasok ka dito. Baka bukas mahiya ka na oh. Hindi, diyan ka papasok ka. Ayan, from the red corner. My mamay. Ayan, yung mga lalaki yan, ang urubuhan lang. Nahalat at tuloy na iraya sa aircon. Ayan, bulang kristal. So, abangan natin yung final look kasi nandito pa marami pa silang ikakabit, guys. At ito yung general manager. So, dito ang kanilang kusina. Ayan, guys, ang dami nilang kagamitan, no? At manaluluyan sa mga sutsining okasyon. Ini yung mga tilang ito, gipapamunas ini sa mga bisita, ho. Di ka masaklap sini ang mga paragtustos, gutotos gukan iton doon. Dinuduan. Ang iba nga, ang takgas ito dito ipinuputos, so dito pinapalusot. Since ang hirap-hirap pulihin. Ang hirap pulihin sa kamera. Nga, Tok, lirikin mo ang nanay mo. Hi. Hoy. Bi. Parent leader sa sa kalumutan. So guys, nandito na rin yung photographer. Kain pa, mayang pa kami. Bakit ka umuutok? Editor ko. Ha? Editor. Ayan guys, grand entrance daw yung makeup artist. Good morning, Wala na. So ito naman guys yung makeup artist ng kasal. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. At ayan mga guys, ito po yung gown ng bride. Bukas na natin i-reveal sa inyo, pero napakaganda po talaga. So nandito na ang team Halodjo Photography. Ang panarabaw ni may music ho. Jadi manan audience impact ho. Oh, yun, Princess. Andito pa guys. Beautiful siya di sa side oh. Side B, side A. Income. Ayan guys, ganito po kabusisi yung Halodjo Photography. Kaya naman quality po yung trabaho. Ayan mga guys. Nandito na po sila, gumagawa na ng salad. Huwag nyong tapsiin ha. Ayan guys, alas 12 na ng gabi pero hindi pa tapos ang Halodjo Photography sa kanilang initial shots.
Ayan si Padihalo Joe, hindi lang siya magaling na photographer, isa din po siyang singerist for to this video.